Daming prutas guys. Ayan, sarap. Mga prutas. Ang daming prutas. Wow. Daming prutas guys. May ubas. 嗰個支付寶啊，10蚊。超正啊！啊？呢度啊？阿哥整份唔該。Daming prutas. Wow. 多謝姐姐，55一 pair。好冇？嚟啦嚟啦，34個乜你先乜你先，有得先啫。 4 pieces for $30. Ayan. Iba-ibang prutas rito guys. Sorry. Ayan, may apple. Iba-ibang prutas rito. 大板兩20蚊3個，仲要免費剝殼添。買嚟，頂七大板兩20蚊3個。 90. Iba-ibang prutas rito. May 70. Ano ba ito? Wow. 4 pieces for $25. 就嗰陣時食兩萬賣咗啦。呢度喺邊度買㗎？呢頭嘅喺邊度買㗎？呢頭喺邊度買㗎？呢頭都咪攞嘢啦？ 喺邊度買㗎？媽咪攞嚟啊！Lisa， Yun lang ba? Kita lang. Ayan, go. Okay. 5集啊！ Saka pa. 喺邊度啊？喺邊度啊？ Dito. 嗰度啊！ Goto. Goto. Okay. Ay, may nagtatanong sa akin. Pasensya na kayo sa aking Chinese na ano kabayo. English kabayo, English Carabao, Chinese Carabao. Kaya ganito kami rito guys. Kaya wala, ikot-ikot lang tayo rito.買嚟，大板兩20蚊3個。提子或者你揀啊，你揀。Babaklay lang ako dito guys. Mga langga na malingki ako. Kaya ito naglalakad-lakad na malingki. Papunta ako palingki pa. So ito na ako naglalakad-lakad lang naman sa tabi-tabi ng kalsada. Papuntang palingki. Kentucky guys. Pero walang pera. Walang pera tayo dyan. Dito na tayo malapit sa palengke. Yeah. KFC. Ay,
KFC pala guys. KFC, hindi Kentucky. Kala ko Kentucky KFC. Wah, dami tao. Japan Homes. Mamaya na tayo pupunta sa Japan Homes, guys. Punta muna tayo sa palengke. 那个三把爬山狗先。 So, may gulay-gulay sa tabi-tabi ng kalsada. Mayroon rin dito guys. Mga matanda nagbibinta ng gulay sa tabi-tabi ng kalsada. Mga side windows kung sa atin pa. Kung sa Pinas pa, mga side windows. Mayroon rin dito sa Hong Kong. Tabi-tabi ng kalsada, nagbibinta ng gulay. Lakad lang natin palengke rito guys. Malapit lang naman rin. Mga 10 minutes. Araw-araw akong namalingki guys. Hindi, minsan 3 beses sa isang linggo ako namalingki.係咪咁講啊？呢幾日生日㗎嘛，我訂一圍啊！ Ito na, palengke. 明星一係 Ayan na, dito na tayo. Sa palengke. Ito na mga gulay guys. Ayan, daming gulay. Gulay. Pansabaw, masarap to. Pansabaw, ang sarap yung pansabaw. Chicken. 排骨。 全場38，所有排骨、豬展、腩妹，通通38蚊斤，係38蚊斤啊！全場38，所有排骨、豬展、腩妹，通通38蚊斤，係38蚊斤啊！全場38。 Ito mga gulay. Sarap ito sa hotpot. Daming tao.
tayo guys. Ano ba ang gulayin natin? Ano bang ulamin natin ngayon guys? Dito tayo sa Talipapa, palengke. Tofu. 台灣魚有得1蚊錢你食喺呢度，呢間人你撈人嚟啊1個50，所以你呢度Maraming gulay. Ano bang ulamin natin ngayon? Ako'y naguguluhan. Ano bang bibilhin ko? Ako'y naguguluhan. Ako'y naguguluhan sa bibilhin ko. $8 1 kati, $15 2 kati. 加啦，特加啦，全場做特價，冠華鮮肉全場做特價，所有豬展Frozen. Ito tayo sa frozen. Frozen pork. $12. 1 copy. Bye. Bye-bye muna guys. Mga langga. Bye-bye muna. Papasok na ako sa loob. Kasi di pa ako nakaumpisa na pamalingki. Papasok ako sa loob ng market guys. Bibili muna ako ng isda. Bye-bye. See you.